Nang makuha ni Manny Pacquiao ang kanyang kauna-unahang world title sa mga kamay ng isang Thai boxer na si Sanchay Sesakul taong 1998 Disyembre 4 sa round number 5, ay matagumpay niya itong naidepensa sa kauna-unahang Meksikanong kanyang nakaharap na si Gabriel Mira buwan ng Pebrero taong 1999. At sa kanyang ikalawang pagdepensa sa nasabing titulo ay dumayo ulit ito sa bansang Thailand para harapin si Bongsai Sangsurat. Dito ay hindi naging maganda ang naging kondisyon ng ating pambansang kamao nang hindi niya makuha ang tamang timbang sa araw mismo ng official weigh-in. Dahil doon ay tinanggal kay Manny Pacquiao ang titulong WBC World Title. Tanging ang Thai boxer na lamang ang may pagkakataon na makuha ang titulo sa araw na sila ay maglaban. At pagdating sa oras ng kanilang laban ay hindi pa rin naging maganda ang kondisyon ng ating pambansang kamao dahil sa kanyang pagbabawas ng timbang, na siyang hindi naging maganda ang pagsampa nito sa ibabaw ng lona. Nabigo si Manny Pacquiao via technical knockout sa round 3 pa lamang. At dahil sa pagkapanalo ng Thai boxer ay tila nawili ito ang gawing pagkain ng ating mga kababayan dahil halos lahat sa kanyang kartada ay mga Pilipino ang kanyang tinalo. Wala pa ni isa sa ating mga kababayan ang tumalo sa kanya. Kaya naman imbis na kalabanin nito ang kanyang mandatory challenger sa kanyang titulong hawak-hawak, ay mas pinili nitong kalabanin ang ating kababayang si Malcolm Tunakaw. Noong mga panahon ngayon ay nasa rank number 25 ng WBC sa flyweight division. Sa kanyang pag-aakalang mga pagkain niya lamang ang ating mga kababayang boksingero, na kahit hindi naman dapat si Malcolm Tunakaw ang dapat niyang kalabanin sa pagkakataong iyon. Pero dahil sa bansang Thailand ginanap ang nasabing laban, ay nagawa nilang mailusot na si Malcolm Tunakaw ang kanyang makakalaban para sa kanyang pagdepensa sa titulo. Mayo 19 taong 2000 ay naikasa ang kanilang bakbakan. At ito ang kauna-unahang world title appearance ni Malcolm Tunakaw sa kanyang nag-uumpisa pa lamang na karera, na mayroon pa lamang 10 laban at lahat ng iyon ay kanyang naipanalo sa kanyang talaan. Narito at ating balikan kung paano binawi ni Malcolm Tunakaw ang titulong inagaw sa ating pambansang kamao. Sa pagbukas pa lamang ng round 1 ay ginamit kaagad ng ating kababayan ang kanyang reach advantage sa pamamagitan ng pagbato ng mga jabs. Aktibo rin ang kanyang mga counter punches at ang kanyang in and out na pag-atake. Subalit pumapalag din ang Thai champion sa istilong ginagamit ng ating kababayan.ที่เป้าใหญ่คือลำตัวนี้แล้วก็เป็นมวยที่อันตรายนะครับ10 ครั้งระวังเราขึ้นไปเรื่อยๆนะครับชกแทนชื่นชอบโดนยาวด้วยเป็นหนึ่งต้องตัดตั้งเดินตีนิดสั่นกว่านิดนึงหมดยกที่1 Pinapanatili ni Malcolm Tunakaw ang kanyang distansya mula sa Thai boxer nang sa ganon ay malimitahan ang pag-atake ng kanyang katunggani. Isang magandang estratehiya ang nakalatag para sa ating kababayang boksingero. แล้วก็คู่สุดท้ายนะครับเป็นคู่ที่29ก็คือเม็ดเงินในของ WBC ชนะน็อกแมนนี่เพชรฟันคว่ำตุนเกาครับเลยครับตีหัวเข้าบ้านแล้วครับยับขวาแล้วก็จังหวะก็ดักซ้ายครับในขณะจุดประสงค์ใหญ่ก็คือลำตัวครับที่ต้องเบียดต้องเข้าปริยัติใต้และจะโดนเขาดักต่อยครับเร็วอีกนะครับเม็ดเงินต้องเบียดด้วยนะครับอุดรแอร์พอร์ตของทีมแบบสามัญและธรรมะนะครับอุดรธานีครับเราต้องชมเลยครับต้องชมแฟนมวยที่จังหวัดครับส่งเสียงเชียร์นี่แหละครับที่ส่งหมุนวนการยับทีนี้นะครับมาเปลี่ยนไปเรื่อยการว่าชาวออสเตรเลียไม่หนักแต่ว่าขยันเกินทีนี้มันทำเอาออกข้างนี้เราต้องต่อยหลังมาครับจากการด้านซ้ายมีเลือดเดินเร็วไปเรื่อยนะครับซ้ายหมัดดึงทีนี้เริ่มพะวงโซ่ขวามาแต่ว่าหมัดของผู้นำการออกนะออกเร็วไหลอยู่ที่ตรงนั้นนะครับเป็นสามเหลี่ยมโดนขวาลำตัวอีกหมัดนึงเน้นไปเรื่อยนะครับการยังไม่แย่สู้แล้วก็ต่อยนะครับนี่คือกติกาครับนี่คือแผนการชกของเทรนเนอร์ครับ Todo pressure ang Thai boxer sa ating kababayan. Ngunit sa tuwing siya ay lalapit para atakihin ang ating pambato, ay hindi ito nakakatama dahil sa galing na depensa na ipinapamalas ni Malcolm Tunakaw.
ลำตัวก่อนนะครับต่อยคอเป็นเขาจะดับออกมาได้เล่นท้องเล่นพุ่งไป2 หมัดต่อยท้องเล่นลำตัวไปเรื่อยนะครับทางด้านเปลือกตานะครับเปลือกตาด้านบนของเป็นนักมวยสองเร็วดูได้นะครับติด3 เหลี่ยมเล่นลำตัวดูจริงๆนะครับเป็นเร็วนะครับฉลาดทุนเก่าเล่นตีนี่ต่อยแล้วเป็นเปลือกตาด้านซ้ายของทุนเก่านั้นเริ่มไหลออกมาต้องไล่กันไหลยกแล้วครับตรงนี้ต้องไล่กันไหลยกครับเอาแล้วครับวงในเมื่อไหร่นั่นแหละครับแต่ว่าจังหวะบวกต้องระวังเหมือนกันครับช่วงนี้ครับมาเป็นเริ่มดูครับจะไปหลายหมัดนะครับได้ลำตัวพอไม่พอครับหมดยกที่ 3 Sa pag-pressure ng Thai boxer sa ating kababayan ay bahagyang nakakatama ito. Ngunit bumabato naman ang ating pambato ng mga counter punches na siyang tumatama ng maganda sa Thai boxer.ศีรษะนะครับต้องโรยศีรษะด้วยเดินปูนิ่งแรกเลยนะครับเป็นเงินไม่มีช่องเลยทีเดียวนะครับต่อยโง่ไม่ได้นะครับเพราะว่าดูว่าเขาต่อยซ้ำโดยสมัครเล่นนานมากโอกาสยังโดนต้องนี่แหละครับเพราะว่าเป็นเดียวนะครับมันเกิดว่าอีกครั้งหนึ่งจะโดนตัดคะแนนนะครับลักษณะการเดี่ยวคอพุทธสู้ชกนั้นเป็นชุดเลยครับต้องระวังนะครับขวาตกไม่ได้ยกนี้ดูมีพิศพนะครับออกซ้ายไปถอยแล้วครับเบียดกันขวาไปมันตัวเองต่อยพุ่งกันแล้วดูครับเขาต่อยซ้ายลำตัวครับโดยเฉพาะหมัดอัปคัตหมัดทุกซ้ายนั้นต่อยได้ดีนะครับเป็นต้องรัดกุมครับนะครับโดนขวาไปหนักเลยนะครับทุนเก่ายืนลำตัวให้ต่อยด้วยนะครับจะจับทางได้นะครับต่อยบนเองแล้วก็ขวาบวกอีก2 หมัด 3 หมัดเราออกมาตลาดนี่น่ากลัวเหมือนกันนะครับดูสักดูชิงของสมาคมไทยโลกหลังจากนั้นตัวหมดยกที่Napakagandang palitan ng suntok mula sa parehong boksingero sa rounds na iyon. Dito ay nagpamalas ang ating pambato sa kanyang galing sa depensa at kanyang mga counter punches. Ngunit ang Thai champion ay meron din angking lakas na siyang dapat pag-ingatan ng ating kababayan.เข้าผ่านการซ้อมที่1,995 ไม่เยอะก็จริงแต่ว่าไม่แพ้อายุแค่23แล้วก็โดต้านะครับชมฟรีงานจัดมาโดต้า3ติดระหว่าง20-21ที่บ้านเด็กบังคับพอต่อยพุ่งไปที่เริ่มออกการ2 หมัดมาโอ้เหมือนกันนะครับแต่ว่าคืนเร็วเหลือเกินขวาแล้วตัวเองเราพอเหมือนกันนะครับเราชมกันแล้วสะใจแฟนจริงๆมาเป็นนี้โดยมีพิธีบ็อกซิ่งธรรมชาติ Punteriya ng Thai champion ng katawan ng ating pambato. Kaya naman itong ating kababayan ay todo ingat sa kanyang depensa dahil merong napakadeligadong suntok din itong Thai champion. สัญจรทางอุดรพลาดนครับบริษัทสลวงต่อยหน้าท้องของคุณตะเกานั้นชุดใหญ่นะครับต่อยแล้วจะติดโดนบ่อยๆอาจจะพวงอาจจะเคล็ดได้ครับหรืออาจจะซ้นได้สังเกตให้ดีนะครับว่ายกนี้นั้นคุณตะเกาเริ่มเดินแล้วครับโดนพุ่งจังๆไป2บ็อกเซอร์ไปเราก็แตกครับก็แตกนะครับทางด้านตาขวาแต่ทีเดียว29 ครั้งนะครับไทยฟิลิปปินส์ที่ทำศึกกันมาระหว่างฟิลิปปินส์และ IBF นะครับ
มอ1แล้วก็แพ้แค่4 ครั้งนะครับครั้งนี้เป็นครั้งที่30มาดูว่าไทยฟิลิปปินส์อีกเริ่มนวดแล้วนะครับ2 หมัดเราโดนเข้าไปลำตัวอีกหมัดหนึ่งเราก็ไม่เห็นได้ชัดนะครับโดนไปหมัดหนึ่งลำตัวโต้ซ้ายมาตั้งตัวตั้งแต่ซ้ายอันตราย คุณกรรมได้เปรียบตรงที่ว่าช่วงแขนนะครับช่วงแขนเขายาวฉะนั้นเวลาเขาลุกขึ้นมาแล้วเนี่ยก็จะเป็นการปิดทางเข้าได้เยอะทีเดียวครับ เบียดอีกเล่นการชกเล่นกันหมดยกที่6 Todo atake ang Thai champion sa ating kababayan, lalong-lalo na ang kanyang mga body shots. At ang ating pambato ay nalilimitahan na umatake dahil sa ginagawang estilo ng Thai champion. Sa pagkakataong ito ay bigla na lamang nag-init ang ating pambato at sumugod ng sumugod sa Thai champion na siyang naging dahilan ng pag-atras nito. โอ้โหต้นยกนะครับอันตรายจริงๆแล้วเบียดเดินไปโดนไป3-4 หมัดนะครับต้องระวังให้ดีเบียดกันนะครับตอนนี้โอ้โหเอาเลยเต็มที่เลยทีเดียวต้นยกนะครับ Ngunit sa kalagitnaan ng pag-iinit ng ating kababayan ay bigla na lang pinahinto ng referee dahil may nakitang cut sa mata ng Thai champion. Dito ay bahagyang nakapagpahinga ang kanilang pambato. โอ้จริงๆนะครับการว่าชาวออสเตรเลียนะครับยุติการชกแล้วตอนนี้นายแพทย์ พาไปพบแพทย์นะครับเซอร์ไบรอันแมคคารอนครับนายแพทย์อุดมทองฤศุครับผู้ควบคุมขึ้นมาดูบาดแผลของเม็ดเงินนะครับพยักหน้าว่าชกได้นะครับ ชกต่อไปนะครับเอาโดนมา Tila napuruhan ng Thai champion sa mga atakeng ginawa ng ating kababayan. At ito na ang pagkakataon ng ating pambato para pursigihin at tapusin ang nasabing laban. ต่อยก่อนที่กรรมการจะสั่งให้ชกครับ ลูกนี้นะครับต้องเตือนโตต้านะครับชกฟรีมาจากโตต้า3 มิติ20 และ 21นะครับที่ไบเทคบางนาบนเวทีกำลังเร้าใจ ยกนี้อันตรายนะครับ มันโดนเข้าไปเต็มๆเลยนะครับยังเอียงอยู่ยกนี้ดูแล้วโดนเยอะนะครับแล้วก็แตกด้วยแล้วก็เลือดเริ่มไหลมาเป็นทางแล้วด้วยนะครับเปลี่ยนเลยนะครับตอนนี้มีนาทีทองแล้ว ต้องกอดนะครับ ต้องติดแล้วก็กอดไว้เลยครับเพื่อจะ Dahil sa wala ng ganti ang Thai champion sa mga atakeng ginagawa ng ating kababayan, ay napagpasyahan ng referee na itigil na lamang ang laban at matagumpay na makuha ni Malcolm Tunakaw ang WBC World Title na siyang dating pagmamay-ari ng ating pambansang kamao. อยู่ในสภาพที่ไม่สามารถที่จะต่อสู้ได้ครับโอกาสนี้ครับ Kung nagustuhan nyo ang video ng tampok natin ngayon, paki-like and share. Mag-iwan ka na rin ng comments para sa iyong saloobin. At kung bago pa lamang dito ay paki-subscribe at huwag kalimutang pindutin ang notification bell button para updated ka sa mga umaatikabong videos tulad nito.